pag lumalapit nga po ako sa kanila, lagi akong umiiyak. Kahit hindi niya alam, niyayakap ko siya. Dati niyang sinasabi sa akin. Nangihina na siya, tapos di na niya kaya. Pinapaalala ko lang yung sinasabi niya sa akin na, oh, sabi mo uwi ka ng buhay. Labis ang pag-aalala ni Nestor sa kanyang asawang si Eleonor. Hindi niya kasi akalain na dahil sa simpleng lagnat ay kailangang isugod sa ospital ang kanyang asawa. Nagsasabi siyang nangihina. Tapos nilagnat po siya 3 days. Kinabukasan naghihingal na po siya. Yun po yung simula talaga niya. Dinala ko po siya sa BRTTH. Yun po yung pending sa kanya, yung goiter, nag-active. Ayun, nagkomplikasyon yung puso. Sa puso, bali 1 buwan po siyang naka-oxygen nun. Ang dating malusog at masayahing asawa ay bigla na lamang nanghina na nagpahina sa kalooban ni Nestor. Gusto nga siya tubuan ng doktor, hindi po ako pumayag nun. Sabi ko sa doktor, bigyan ng malakas na yung oxygen po. Yun naman po pala, mayroon silang isang klaseng oxygen na yung high flow na tinatawag nila. Yun po ang binigay sa kanya. Lalo na nung kailangan ko siya diaperan, oras-oras. Mahirap po talaga. Hindi po ako nawawala ng pag-asa noon. Alam kong sa isip ko po, kakayanin niya. Kahit wala po siyang kinakausap ko siya na kaya mo yan. Sumasagot naman siya na, oo, uwi akong buhay. Dati niyang sinasabi sa akin. Nakita ko po yung hirap, talagang tiniis niya. Yung kinukuhanan siya lagi ng dugo para i-laboratory. Pag na mamamaga ang swero niya, hahanap na naman ng panibagong ugat. Mahirap na siya noon hanapan ng ugat. Tapos parati pong namabaga dahil malilit po daw ang ugat niya. Yun po ang hirap na nakikita ko sa kanya. Kaya lumalabas po ako noon sa hindi ko matiis, hindi ko makita na ganun. Nahihirapan po siya. Dahil dito, tumayong ilaw ng tahanan si Nestor sa kanyang pamilya at siya na mismo ang nag-alaga sa kanyang asawa. Tunay ngang pinanindigan ni Nestor ang kanyang pangako sa Diyos na in sickness and in health. Basta sinasabi ko po sa sarili ko na lalabas ako ng ospital na buhay. Yun lang po yung parang nagpapalakas din sa akin. Yun lang ang sinasabi ko lagi. Tapos nagpe-pray pa ako kay Lord na pagalingin. Nakakapagod na rin. Pero sabi niya huwag daw akong bibitaw para sa kanila. Bali, ang sinasabi ko lang po sa kanya, yun lang, lumaban siya. Tsaka pray lang, tsaka yung mga kamag-anak, yun lang po, humingi ako ng tulong sa kanila na ipag-pray. Dahil yun lang naman po, bagang ang pinaka malakas na sa buhay natin. Sa kabila ng pagsubok na ito sa pamilya Madredeo, dagdag na naging malaking pasanin pa sa kanila
ang lumobong bayarin sa ospital na umabot ng mahigit 1 milyong piso. Kaya naman, hindi na nagdalawang isip pa si Tatay Nestor na ihingi ito ng tulong sa programa. Maaari ba namin malaman, sir, kung bakit lumobo itong hospital bill nyo sa ospital? Una po, inabot po kami na mahigit 2 buwan. Lahat pong laboratory. Sige lang, tay. Gaano kahirap, tay? Umabot kahit hindi tayo sigurado na makakabayad tayo ay pinatuloy natin na gumaling itong misis nyo na hanggang sa umabot sa 1 milyon. Bali po, naisip ko lang po, gumaling po siya. May mga oras ba, sir, na nung na-admit itong misis mo na kumbaga inaalala na ni misis na baka mahal na yung gagastusin natin, huwag ka nang mag-abala? Opo, tsaka nung ano nga po, gusto na niya talagang lumabas kahit hindi pa siya masyadong magaling. Sa part mo, sir, ano yung nararamdaman mo, yung sinasabi mo sa kanya? Sabi ko, gagawin ko lahat para lang gumaling ka, patatag ka. Kasi nung una, sir, Kumbaga kahit kanda utang ka na, ginawa mo yun para, sir, magamot or gumaling itong misis mo. kasi nung kasi gusto na talaga niya sumuko. Sabi niya, nahirapan na siya. Pero hindi ko po siya pinabaya. Hindi mo siya, sir, sinukuan. Ganun mo siya kamahal, itong misis mo. Sige, sir, para sa sinabi mo na pumunta ka dito sa aming program para matulungan po yung alalahanin sa hospital bill. Para sa agarang pagtugon, makakausap natin si Ma'am LB Sedeño. Siya po ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Rinig niyo po ang aming usapan kanina, Ma'am LB. Ito po si tatay, talagang labis ang pangangailangan sa kanilang hospital bill. Ano po yung maaring maitulong ng Ako Bicol Party List dito kay tatay? Kinausap ko na din po si Kong Pido, Garbin. Rest assured po, sabi ni Kong Garbin, wala daw pong babayaran sila tatay sa kanilang Ayun! hospital bill. Sasagutin po natin lahat ng kanilang hospital Ayun! bill. Narinig niyo po si Ma'am LB. Sasagutin na ng Ako Bicol Party List itong inaalala niyong 1 million pesos. Maraming salamat po. Tapos puso po ako yung pagpasalamat. Mga ka-aksyon, bibisitahin natin ngayong araw si Nanay Eleanor Madrideo na nakatira dito sa Barangay Bangkirohan, Legazpi City. Isa si Nanay Eleanor sa mga natulungan ng Ako Bicol Party List at ng ating programa sa kanilang suliranin sa hospital bill na umabot ng 1.1 million pesos. Matapos ang 2.5 buwan na pamamalagi ni Nanay Eleanor sa hospital dahil sa kanyang sakit na hypothyroidism at iba pang komplikasyon, kumusta na kaya siya ngayon? Tara, samahan niyo ako papunta sa kanilang bahay. Hi ma'am, good morning. Ito sa Ako Bicol Tabang Ora mismo po. Galing lang po namin sa BRHMC, kasama namin si Sir. Kamusta po kayo? Okay na? Nagpapalakas at nakatuon ngayon sa pagpapabuti ng kanyang kalusugan si Nanay Eleanor. At todo alalay naman sa kanya ang mapagmahal niyang asawa. Limitado man ang galaw, ay masaya si Nanay Eleanor na unti-unti na umanong bumabalik ang kanyang lakas. Nakakapunta na ako sa CR, dati dinadaya pero niya pa kahit nandito na kami. Mga nag-ilang araw ka pa nung dinadayo bago? Mga weeks pa siguro. Yun, nakakaano na ako ng mga higaan, yung mga kumot-kumot na tutupik ko na. Dati hindi ko man yung ginagawa. Ano nararamdaman mo, Ma'am Eleanor, na ngayon po, yung mga nahihirapan kang gawin, may sakit ka ngayon, parang paunti-unti mo na ulit nagagawa? Masaya po kasi parang bumabalik na paunti-unti yung aking lakas. Para masiguro ang tuloy-tuloy niyang paggaling, sinisiguro nila na nasa tamang oras ang pagkain at pag-inom niya ng gamot. At para naman sa follow-up check-up ni Nanay Eleanor, nakaalalay pa rin sa kanila ang Team Tabang Ora mismo. Ayan mga ka-aksyon, sasamahan din natin ngayong araw ang mag-asawa papuntang BRHMC para sa follow-up check-up ni Nanay Eleanor.
kagalakan naman ng mag-asawa nang maging positibo ang resulta ng check-up. Okay ngayon, ma'am, kasi sabi ko nga na nakakahakbang na ako dyan sa kusina. Dati hindi talaga. Kailangan niya akong buhatin kasi hindi ko talaga kaya. Masaya po dahil nakikita ko na yung ano niya, may improvement, tsaka malakas-lakas na siya. Masayang masaya. Kung sabi ni Doc na ipagpatuloy lang niya yung gamot, tsaka sinabi nga na after 2 months, saka kami babalik. Sa magandang balitang ito, naging emosyonal naman si Nestor. Pag lumalapit po ako sa kanila, inaabot ko pa lang yung papel. Nauna yung luha ko. Kasi mahirap po talaga. Hindi po ako nakakatulog noon. Tapos okay lang, sinasabi ko lang sa kanya nga na kaya ko. Talagang masakit sa ulo. Kasi sabi nga, kahit ikutin ko yung Legazpi, parang hindi ka makakalikom na ganyan kalaking halaga. Hindi niya umano malilimutan na sa panahon ng kanilang kahirapan, mayroon silang Ako Bicol Party List na naging sandalan. Nung gabi pa lang po, nag-pray na talaga kami. Na sana masiro po yung babayaran namin po. Dahil yun talagang pinakamalaking iniisip po namin. Kung saan ako lalapit, yun talaga po ang napakalaking ano. Kaya papasalamat po ako na sinagot po ng Ako Bicol Party List. Tapos puso po akong nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List at kay Attorney Pido Garbin. Maraming salamat po. Tinulungan niyo po. At lalo na po sa inyo, sa staff po ng Ako Bicol, Tabang Pura mismo. Maraming salamat din po sa inyo. Hindi namin makakalimutan po tong tulong na natanggap namin mula sa inyo. Ito'y isang kwento ng pagsubok na sabay at hawak kamay nilang nalagpasan na mas nagpatatag sa kanilang pagmamahalan. Pinapasalamatan ko po siya sa lahat ng bagay na ginagawa niya sa amin. I love you, sweetheart. Happy wedding anniversary. Love you, Lord. Happy anniversary. Tsaka happy birthday. Thank you. Nandito lang ako sa tabi mo. Love you.